Guys, umulan ng yelo dito sa amin, no. For the first time, may yelo. Ang laki ng yelo. Kabir! Ulan. Tapos na? Yun lang? Ayun guys, after umulan ng yelo, nag-breakfast kami. May cream pa. Naka-experience din ng ulan ng yelo. Pag kuha nito, ganito. Lalagay dito. Bago susubo. Special eh. Mayroon pang ano. Isa dito. Yung adas cheese hotdog. Walang gumagamit sa amin na glass And naman. syempre Sabihin. ito. May yaman. Sige na, salamat.